Hello everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel. So ayan, today as you can see naman sa thumbnail, ang gagawin natin ngayon is mag-unboxing tayo ng package from Lazada. And the package is, the vlogging equipment that worth of 600 plus, but also 750 because of the shipping fee. So, ayun, gusto ko lang i-flex sa inyo. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung nabili ko sa Lazada na vlogging equipment, and matagal ko nang pinapangarap to. And finally, eto na. So, etong mga nabili ko is yung talagang pangunahing pangangailangan ng isang vlogger. And, okay, syempre, katulad ng tripod, ring light, and yun lang naman yung binili natin. And i-unboxing natin, syempre ipapakita ko nga sa inyo kung ano yung nabili natin, and sasabihin ko rin sa inyo kung saang shop ko siya nabili. And before that, gusto ko munang sabihin sa inyo yung parang thought ko about this product. Right now, I'm so happy talaga, and nung talagang in-order ko to, actually naghanap talaga ako ng mura para makatipid. And sobrang pangarap ko to kasi dati pa lang talaga is gusto ko na magkaroon ng mga vlogging equipment. Pero dahil hindi ko siya afford, hindi ko siya binibili dahil mas marami pang kailangan unahin. Well, about the light, the lighting, and sabi ko is mayroong natural light, sunlight, gano'n. But sometimes, alam nyo naman na hindi ako nakakapag-vlog sa morning dahil nga ngayon is sobrang hirap na talaga mag-vlog sa morning. Kung hindi maingay, nandiyan yung anak ko, well, hindi tayo makapag-vlog ng maayos. That's why gabi ako nakakapag-vlog. And yun nga, kaya kailangan din ng ring light. At saka ang dami na rin kasi nagsasabi or nagsasabi sa akin na kung pwede daw is ayusin ko yung aking like okay yung nilalaman ng vlog, diba? Sabihin natin, let's say okay, but ayusin natin yung lighting, yung camera as well, tapos yung setup and yung audio. Ang daming alam nyo, okay lang naman na may mag-complain ng gano'n kasi mas gusto ko ngayon yung sinasabi sa akin para alam ko. And aminado naman ako na minsan talaga is hindi ko talaga na perfect or hindi ko talaga maibigay yung magandang quality na video because ito pa lang yung kaya ko, like my camera is my cellphone. Siya na rin yung cellphone ko na rin yung ginagamit ko for all my social medias, and ito na rin yung ginagamit ko pang edit. So before talagang yung gamit ko is yung front, but habang tumatagal is parang mas nagiging worst yung quality ng video. So kahit gaano kaganda yung content is yung nababalewala dahil pangit yung quality ng video. And so I decided na gamitin yung back cam. So kahit mahirap na minsan hindi ko alam kung paano, or ako yung nag-a-adjust mismo, no? So ginagawan ko ng paraan kung paano ko siya mai-set up ng maayos. So usually before, kapag front cam yung gamit ko, every time na parang hindi ako sigurado sa sinasabi ko or may mali, is ini-stop ko. But nung etong back cam yung gamit ko, dire-diretso na siya. Well, hindi ko na siya pinapatay or if ever, kinakat ko na lang kapag nag-edit ako pag may something error. And ayun na nga. So alam nyo, pag mahal nyo talaga yung ginagawa nyo, is lahat talaga gagawin nyo. And syempre, para yun nga yung sinasabi ng mga tao, if hindi maganda, syempre sila yung pakinggan natin kasi sila yung nanonood sa atin, no? And like that, yung about sa lightning, so ito na yung ginagawa ko. So I'm so happy to have this package, and I'm so happy dahil hindi ko siya panagsisiyan, in-order ko siya, and in fact nakahanap na ako ng mura, that's why binili ko talaga siya, no? So ayun, and talagang investment siya dahil kailangan talaga natin to, kailangan ko to for my vlogging
So, this vlog is talagang seryosoin ko na, and as you can see, talagang sineseryoso ko talaga to dahil everyday ako nag-upload. And ito na yun ito na ako. Gusto ko na itong ginagawa ko. So, dito ako mag-focus. So, sabi nga nila, sabi ng lahat, sabi ng marami, kung saan ka magaling, doon ka mag-focus kasi malay mo doon ka mag-success. And syempre, try and try until you succeed. So, ang haba ng paliwanag, no, about sa ring light. So, ayun na nga, about sa ring light is that nga, no. And about naman sa tripod, syempre, alam nyo ba, ang una ko talagang binili is tripod, no? And my tripod is, yung first tripod ko na mataas, yung tumataas siya, is broken na, no? Ngayon, broken na siya. Kasi 2 years na siya. And mura ko lang din naman nabili. It's only 150 sa Lazada. And, ayun, marami tayong makikitang mura sa Lazada talaga. And, syempre, also sa Shopee. But, ang hirap lang sa Shopee right now is hindi talaga ako makapag-create ng account dahil sobrang hirap. But, Lazada talaga yung ginagamit namin for now. And, okay naman silang dalawa. And, dahil ginagamit ko is Lazada, okay na okay din. In fact, yung nag-deliver doon sa Lazada is malapit lang dito sa amin sa kabilang skinita na nakatira. So, siya yung nag-deliver sa amin kapag may umu-order. So, yun na nga, ang daming paliwanag, no? And yung about dun sa tripod is talagang, for me, tripod is the most important, no? Kasi yun talaga yung una kong binili ng una. But, you know, if without tripod, sobrang hirap mag-vlog. Dati, before 2 years ago, yung cellphone ko is ilalagay ko siya sa, halimbawa, may baso, pinapatong ko lang siya. So, that's why konting kalabog is natutumba siya. So, ayun, sobrang struggle is real. Ganun naman talaga pag nagsisimula ka pa lang, lahat mahirap. Well, kapag everyday mo siyang ginagawa, nagagamay mo na lahat and everything is okay lang. Magiging okay din ang lahat. So, ayun. So, ito na ang dami kong paliwanag, no? So, i-unboxing natin siya. Siyempre, excited na ako ipakita sa inyo. And ito siya. Tada! So, this is our package from Lazada. And I'm so excited to open it. So, ayun. Ito siya. I'm so happy. So ito na guys. I-open na natin siya. And I'm so excited. So, I have scissor here. And ito na. Fairness balot na balot. Mas maganda yung ganito, safe siya. Siyempre kasi lalo na yung ring light, no? Or mabasa, if ever. So that's why kailangan balot na balot. This is it. Wow. Aside sa naka-wrapper siya, naka-tape din siya. Actually, para talagang safe na safe siya. Sobrang secure niya. Fairness I love it. And this is it. This is our tripod. This is like my first tripod is like this. But it's now broken. Nandun siya sa cabinet ko. Actually, ang nasira lang naman sa kanya is yung nasa ibabaw. But yung body niya is okay pa. But yung pinaka-dulo, hindi na na-open talaga. So, pero okay pa naman siya, no? For me, pwede siyang pagpatungan ng ring light. And ayun, sobrang happy ako to have this again. And for now, kaya lang naman nasira yun kasi napaglalaroan ng anak ko. But lesson learned, so alam na natin. So next time, kapag di natin gagamitin, kailangan natin itago. Kasi hindi naman pwedeng sisihin yung anak natin. Kapag may nangyayari sa mga gamit natin, kasalanan natin yun kasi hindi natin tinatabi. So this is the first one, no? Ang ating bagong tripod. And wow! I thought this is small. Medyo mataas din pala siya, no? So excited to open it. So, ayun. I'm so happy. Ayan siya.
For me, this is my third tripod na maliit. No? Kasi this, yung ginagamit ko, yung may black and white, yung mga uso, yung mga pang-vlogger talaga is, nabili ko siya last year, or, last year, Christmas. And ito ngayon, and then yung first is yung first na black and white din pala siya, but super small. Kasi you know, purita, walang pera. So, yun lang nakayanan ko. Oh, what's this? May pa-free. This is Minion. I thought the free is, akala ko yung free yung panghang kasi yun yung nakalagay doon, but ito yung pinadala nila, but it's okay, it's free naman, and I think this is only 5 pesos. Pero okay na at least meron na. Kahit maliit na bagay, kailangan pa rin magpasalamat. And this is the final. I'm so excited. Alam niyo, matagal ko na talagang pangarap ko. So ngayon, ito na. This is our first ring light na 26 cm. I'm so happy to have this. So, ito yung nalagyan niya, usually. So, lalagyan natin dyan. And, this is it. This is our new vlogging equipment for our career. Charot. So, ayan, I'm so happy to have this product, and I'm so happy talaga. Sobrang happy. Hindi ko alam kung paano kung sasabihin na sobrang happy ako, but sobra talaga akong happy ngayon. Kasi, hindi ko akalain na mabibili ko to. Hindi ko akalain na magkakaroon ako nito. I know I'm so OA na, no? But, kasi, ang hirap kapag wala ka naman trabaho, and, kumbaga sapat lang yung kinikita mo. But, kailangan natin magtipon, kailangan natin na, gawin yung best natin para sa tinatahak natin. And, worth it naman yung pangarap ko lang is natupad na, like, pangarap ko lang monetize, and now I monetize. I have ads in my videos. So, sabi nga is, that's a bonus, no? So, dahil mahal natin yung ginagawa natin, keep going lang, no? So, kung natatagalan ka, ganun talaga, it takes time. So, walang nagsimula na, ayun na agad. Lahat, it takes time. So, I'm so happy to have this. Sobrang na akong magiging madrama dahil dito. So, kung mapapansin nyo, hindi ko muna to i-open because I need to make a vlog separately per piece. You know, content is like. But, don't worry, hindi ako maging KJ sa inyo. I will tell you kung saan ko ito nabili. So, nabili ko siya sa Lazada, and una pa lang, naisip ko na kapag bibili ako is hindi ako bibili sa kung saan-saan lang. Okay, let's say kapag nasa mall, sobrang mahal. Alam niyo kung magkano yung ring light na nagtanong ako dati? 26 cm, nasa 3,000 siya. Sobrang mahal. But nakita naman natin sa Lazada is talagang like sa Shopee, Lazada, mura lang talaga, and may discount pa sometimes. So, kabuuan, well, wait, sasabihin ko muna sa inyo yung shop. Kung saan ko siya nabili, is nabili ko siya sa last mall. So, sinabi ko talaga, hindi ako bibili kung saan-saan lang, and maghahanap talaga ako ng mura na mall pa, or last mall. So, and syempre, maraming good reviews. So, swerte ako kasi bigla ko nakita tong shop na to. Ang dami niyang good reviews, and ang dami niyang mga ayun, ang dami niyang followers. Meron silang 18,000.9k followers, and ang dami nilang positive seller ratings. So, ayun, and then sa last mall, and nagkataon pa nung in-order ko to, I think in-order ko to last week, Thursday or Friday, and I think 4 days ago to 5 days bago siya dumating. But it's okay kasi nga diba may lockdown or may quarantine or something, may COVID, no? So yun. And in-order ko siya sa Ewa 3C Hub. Ilalagay ko dyan. And if you want to purchase this product, just go to that shop, and talagang the best. And okay, magkano nga ba siya, no? Tulad na nakita nyo sa thumbnail. Ito na. Actually, yung price niya is 650.23 lahat. But plus shipping fee, it's 90 pesos. And meron siyang
discount. I have 14.64 discount or 10 pesos. Basta, kabuuan ng presyo is nasa 715.59 for these 3 products na sobrang importante sa buhay natin bilang vlogger, no? Bilang nagsisimula pa lang na vlogger. I think 715.59 is sulit na para sa akin and maganda naman. So, ayun. And syempre, unboxing pa natin to. We'll make a separate vlog para naman, content is life. So, kung vlogger din kayo, naiintindihan nyo ko. So yun guys. I hope na enjoy nyo tong video natin today. And if you want, no, kung gusto nyo bumili, kung may pambili na kayo, kung may pera na kayo, this is worth it naman kasi this is investment, no? Kasi ito yung tinatahak natin landas, no? And ayun, bilang nagsisimula pa lang, okay na siguro yung ganito na muna. And pangarap ko next time is makabili naman ng bagong camera or else boya muna. Kasi parang masisira na tong improvise ko dito yung mic eh. Pero yun na kasi ang dami nang nagre-reklamo. Hindi naman nagre-reklamo, nagko-complain na ayusin ko daw yung audio kasi minsan rinig yung electric fan. So yun guys, ayun, marami pa akong pangarap. Marami pa akong pangarap sa buhay. So yun guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe below and hit na rin notification bell para lagi kayong updated sa ating daily vlogs. Bye! See you on my next video!